Higit isang buwan na lamang ay magsisimula na ang kampanya ng mga local candidates na nakatakda ang local campaigning sa darating na March 25. At sa mga kalsada at kabahayan dito sa Barangay Bulaon, Siyudad ng San Fernando, hitik na ang mga poster na nakapaskil, ultimo sa Barangay Hall. Sakop ng Siyudad San Fernando ang barangay, ngunit ang ilan sa mga mangangampanya raw ay mga kandidato sa Bacolor, Pampanga. Ayon kay Barangay Bulaon, Cap Laverne Gopez, halos ang mga residente sa Bulaon Resettlement ay mga rehistradong botante, kung kaya't nangangampanya din sa kanilang barangay ang mga kandidato sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Ang mga naninirahan sa resettlement ay dating residente sa Bacolor na inilikas makaraang pumutok ang bulkang Pinatubo. Ngunit ang kanyang tanong sa COMELEC, mangutang ko namang sana, Sir Paulo, yung kiyang Bulaon, kasi po atang mag-meeting de ban sila rin kiyang Bacolor, at sula kinila alos munte. Kinila, ngayon ikukutang ko naman, nung COMELEC Bacolor, magsabi lang ka rin, o San Fernando lang magisabi. ayon kay Cap Gopez, maiging magkakaalaman na kung ang pasilidad na para lamang sana sa mga kandidato sa siyudad ng San Fernando ay maipapahiram sa mga aspirant ng Bacolor, Pampanga. Kasi po kabun na lang mo lumubring Bacolor, gamitan doon rin covered court, o nisasakuban tayo ng resettlement. Sagot naman ni COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, hindi maaaring mangampanya ang mga aspirant sa Bacolor, Pampanga sa siyudad ng San Fernando. Dapat ang pangangampanya lamang doon sa kanilang geographic territory, political territory na hindi kasama ang San Fernando kasi nagkakaroon na ng confusion. Bakit yung mga tiga Bacolor nandito nangangampanya dito sa San Fernando? So siyempre magkakalituhan ng mga tao. No? Nagpaalala din ng COMELEC sa mga barangay na makipag-ugnayan muna sa COMELEC officer sa kanilang bayan para sa mga designated campaign area. Siguro yung pagkikipag-ugnayan ng election officer natin at sa barangay kapitan ng area na yon, kasi first time natin na malaman na hindi furnished ng barangay official na ipaparating natin sa concerned election officer natin na paigtingan niya yung kanilang coordination sa mga barangay official sa kanyang territory, dahil ito ay dapat na naipaparating sa ating mga barangay officials kung saan yung common poster area sa isang barangay. Maliban sa Barangay Bulaon, may mga resettlement area din ang mga Bacoloreños sa area ng Mexico, Magalang at lalawigan ng Tarlac. Paulo G. Santos, CLTV News.